Pigeon Forge. Tanaw ko ani fountain. Daghang sa kayong tao na nuroy. July 23, 2021. Bara kung kauban pa nanuroy. Kalingaw na lang kung tanaw ng fountain ay bicolor. Kaning Pigeon Forge, mura po ni siya upuan. Disneyland. Nakabalo mo ng Dolly Patterson. Dollywood consumer. Taga rin ni siya. Hanggang ni siya project rin. Kataas sa tubig. Oh, wow! Pas tayo. Tubig ini type me sa music. Love you. We have to go in on this side. Nga natawag rin, lingkod-lingkod. Susunahan tayo Ferris wheel dito. Kaya makita. May carousel, mga rides. Oh, bata manuroy baya. Katulunan ni namong anime din rin.